Sis Jonelyn, good morning. Kuya RJB, good morning, good morning. Magandang umaga ho, Shouty. Ayan, Kuya RJB, salamat po. Tamsakwan. 2 million people, maraming salamat, Sis Jonelyn. Good morning, good morning. BG lang ho, sa Iloilo ako now, attend conference. Ayan. But night white nakikinig ng but nag-YouTube while nakikinig ng talk. Ayan. Salamat po, Kuya RJB. Chang Ami Vlogs. Good morning, Chang Ami Vlogs. Thank you for coming, Chang Ami. Ayan, patusok naman kay host. May damit na po yan, Chang Ami Vlogs. Watching po sa'yo, Chang Ami, sa May 28.
Chang Ami Dan Connect at watch na din po sa video mo, latest video Chang Ami. Thank you for coming po. Kuya RJB, maraming salamat Kuya RJB. Live habang naglalaba. What if you come and I can find the words? Every time you say goodbye, baby, it hurts. When it's up to and a band won't play, I'd always remember us to swear. And lovers in the night, trying time to ride. You don't know how to ride, that to me is right. But all I really know, you're where I wanna go. Watching po ako sa'yo, Kuya RJB. Watching po Kuya RJB sa yung Independence Day.
Good morning, Sis Simply Jane. Good morning po. Ate Pearly, good morning. Kabayan Nilo Vlog, good morning. Guys, patusok naman si host. Thank you so much for coming, guys. Emil Ka, good morning, Emil Calix. Daan watching na ako, Kuya RJB, sa'yo. Thank you so much, Sisikoy Gian Len. Kumusta Sisikoy Gian Len? Thank you for coming. Finally back to YouTube na. Wow, nagbakasyon. Guys, patamsak naman kay host. Salamat, 3 million. Kuya RJB, dan full watch na po. Kararating lang galing province of Davao. Sana all gala-gala si Sikoy Gian. Ate Pearly, watching ako dito sa Ang Lakas ng Kulog Katakot. Pinanood ko na ito kagabi. Ayun. 1 week kami nag-vacation, oo, kaya pala walang ingay-ingay ang channel mo si Sikoy. Ngayon ko lang na nakita na may flashlight pala sa live. Tingnan nyo, pwede pala mag-flashlight habang naka-live ka. Tas andito sa pilian may flashlight siya, diba? Ngayon ko lang to. Ngayon ko lang to nakita na pwede palang flashlight. May flashlight pala dito sa live, may option siya na may nakalagay na flashlight. Pwede siyang i-off. Ganyan. Oo, meron. Tingnan mo dito sa gilid. 'Di ba may nakalagay dito kung i-mute mo yung ipapa-paste mo sa iyo, tas ipapa-paste mo sa likod, tapos dito lang sa pilian, kakatabi lang ng mga ng mute. Yung parang kidlat si Sikoy, meron siya, 'di ba? Nakita ko kanina, pinindot ko siya tapos nag-flashlight siya. Parang meron ka ng ring light. Parang meron kang ring light nito. Ate Pearly, full watch na sa kidlat. Ngayon ko lang nakita. Ang tagal-tagal ko nang nagla-live. Try natin yan. Oo. Parang ring light siya. Ate Pearly, full watch dito sa Lakas ng Kulog Katakot. Hindi na ako magko-comment, Ate Pearly, kasi may comment na ako dito. Ate Pearly, alam mo na ba tong flashlight? Yung flashlight sa live, Ate Pearly. Alam mo na ba to? Para kahit wala tayong ring light, pwede tayong may pailaw tayo sa ating muka, di ba? Tamsak sis host, good morning. Ayan, sis Bebs. Good morning, sis Bebs. Naglalaba ako, guys, nagpapaikot ako. Sabi ko, mag-live nga ako. Wala naman naka-live sa mga kaibigan. Di ba, Ate Pearly? Hindi rin alam ni Ate Pearly, Kanina, pindot ako ng pindot kasi nga, naggumawa ako ng highlight. Mawawala din yan si Sikoy Gian kasi ngayon kasing June, Pride Month. Kaya meron tayong mga ganyan na mga emoji. Sis Bebs, good morning sis Bebs. Baka madaling malubat pag nakailaw. Maya ako sandali lang naman ako kasi naglalaba ako, Ate Pearly. Sabi ko, wala naman kako naka-live. Ako, mag-live. Kasi kagabi, nag-end ako kaagad kagabi. Ate Pearly, kasi antok na antok ako. Watch ko si Sikoy Gian. Kanina pa ako nag-iikot. Oo, maraming naka-live. Nagpunta na ako kay
Oo, maulan. Dito din kahapon. Pero ngayon, mainit na naman. Naglalaba ako. Si Sikoy Gian, watching ako dito. Si Sikoy Gian. Sa sunscreen. Nasa harang pa ako. Ipul watch ko to si Sikoy Gian. Nag-video ako kay Sis Glens. Natulog na ako. Ako nga, hindi na ako nakapunta kay Sis Glens kasi nag-end ako agad tas natulog na ako. Sobra antok ko kagabi. Kuya RJB Vlogs ngayon nakabalik sa YouTube. Galing kasi ako sa vacation. O, diba? Nagbi-vacation sa Sikoy Gian. Sis Jonaline, salamat Sis Jonaline. Sis Jonaline, nagawa ko na yung sinasabi mong highlights. Nagpindot-pindot lang ako dito, kahit anong pindot. Kaya nakita ko na mayroon pala tayong ring light, sariling ring light sa live, o, diba? Kaya nahanap ko siya. Simply Jane, mega love shout out from Kuya RJB. Na all Ma'am Gian vacation. Oo, si Sikoy Gian. Congrats. Pindot-pindot lang ako dito sa Sikoy Jonaline. Tambay lang dito, naglilinis pagkatapos ko lang mag-breakfast. Sige lang mga Sikoy kasi ako naglalaba din ako. Papaikot din ako ng labahin kasi mainit na naman. Mamayang hapon uulan na naman yan. Si Sikoy Jonaline, meron din akong nakita, may flashlight pala dito si Sikoy Jonaline pag ganitong live. Oh, may flashlight sa sariling live. May ring light tayo. Oh, di may ilaw na oh. Kapag madilim, pwedeng gamitin to. Mami Pearly Vlogs, yes, kasama kami ni Nars, umuwi ng Davao. Sis Mai, 7 million, thank you. Salamat, 7 million people. Good morning. O, diba? May ring light na ang aking live. Kaya pag madilim, pwede natin gamitin to para makita tayo sa live. Bakit ngayon ko lang to nakita? Matagal na to. Kaya lang hindi ko pinipindot kasi natatakot ako. Ulan din kagabi pa until now. Daming alam ni Lolo. Yung CP ko madilim. Eh meron nga dito Ate Pearly, may options dito na may lights. Pipindutin mo lang. Saan yung banda? Sa tabi-tabi lang ng mute. Sa pinakababa. Miss Mai, mega love shout out na maayong buntag from Kuya RGB. 5 million, thank you. Sis Gian Len, maayong buntag. Sandali lang guys At tapos na ata yung pinapaikot ko. Patayin ko lang tong flashlight kasi parang makonsumo to sa sa battery ng cellphone. Andali lang guys hahanguin ko lang yung mga nilabhan ko. Kuya RGB Vlogs, maayong buntag. Still watching ako sa Sikoy Gian, still watching. Yan. Sana all laban ng laban. Ate Pearly, ayoko kasing madaming labahin, Ate Pearly. Mas tinatamad ako pag sobrang dami. Tsaka kulang yung hanger ko pag madami akong nilalaban. Andali lang. Good morning, Cricket. Tamira, BGM. Good morning.
Sis Jonaline, may galap shoutout. Good morning from Sis Mai. Tumingin kami, matik na watching. Haha. Pero tapos, tapon lang ng tapon. Matik na washing machine. Oo, doon sa biyanan ko meron yan. Lalagay mo lang. Tapos sa hanguin mo, banlaw na. Sis Bebs, salamat Sis Bebs. Magkano ba Ate Pearly? 20, mga ganon. 20k. Kasi doon sa 18 ata yung bili ng biyanan ko. Cricket, good morning. Salamat guys ha. 1 hour lang siguro ako. Ayan, done watching na si Koy Gian. 15 maliit, oo. Kasi 18 yung sabihanan ko. Malaki-laki na din. Ayan, may harang pa siya sa huli. Full watch na si Koy Gian. I wanna hold you back and I can find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and a bed. Sis Bebs, watching ako sa 2 minutes unboxing. Hindi ako hinarang sa una. Sis Bebs, watching ako dito sa 2 minutes unboxing of electric kettle. Tusok harang soar morning. Ayan, Dabs. Good morning, Dabs. Thank you so much, Dabs, sa patamsak harang. Still watching si Koy Bebs. You got that I can find the words. Every time we say goodbye, babe. Dab, salamat Dab. Still watching si Koy Bebs. Bebs Lynn Bahas. When the sun goes down the bed. Dan Harang, ayun, good morning Dab. Salamat sa paharang-harang Dab. Salamat. 3 million people, thank you so much. At sa 6 na tusok, thank you. Guys, sino may upcoming, baba lang at ipin natin. In heaven insecure. Dabs, maayong buntag from Kuya RJB. Mega love shout out. Tusok lang, Sor. Ha, set lang ako LS. Nito, trabaho naman. Sige lang, Dab. Salamat sa pag-visit. Ate Pearly, thank you. Maayong buntag sad, Kuya RJB. Ano yung sad? Maayong buntag? Good morning din, parang ganon. Ayan, full watch na sis Bebs. Sis Jonaline, dito ako sa'yo. Konting kimbot na lang rin kasi watch nito. Wow! Magiging monetize na din yan mukbang mo. Yes, Din ang sad. Good morning, Din. Ibig sabihin, Sor. Ay. It's all about noodles. Si Koy Jonaline, watching ako dito sa It's all about noodles. Nasa harang pa. Si Koy Jonaline. Basag na cellphone ko,
May guhit na siya. 5 million. Thank you so much. Ayan, 3 minutes ata. Ilang minutes to? We are GB. Thank you po. Magpalit na ng bago niyan, Sor. Ano lang naman to, yung ibabaw. Anong tawag dito? Tempered, yung tempered. Ano ako sa Shopee. Nag-order ako sa Shopee ng tempered. Sana kasya dito. Sisi kay Glens. Thank you so much, Sisi kay Glens. Good morning. Yan, dito ako sa noodles lovers ni Sisi kay Jonaline. Kaperly, good morning. And Sisi kay Glenn, salamat. 3 million people, thank you. Sa 7 tusok, salamat. Love, the only one I did. Kadabs from Mommy Pearly. Akin yung sa new phone ko, nabasag rin ang tempered, nahulog, butas pala bulsa ko. Oo. Pero pag medyo, ito nga bago cellphone, nahulog ko to. Oh. May basag na din sa gilid. Sana tempered lang to. Makapal naman ang tempered niya, kaya lang parang nadali yung gilid ng cellphone ko. Muse, good morning! Sis Gandara from Mommy Pearly. Day Glens, maayong buntag. Ayan, nagkape na ba kayo, guys? Ako, ang almusal ko, sinangyo at itlog. Tapos may sausawan ako na suka na may sili at bawang. Kaya busog na busog ako. Salamat 5 million people. Still watching si Koy Jonaline. Pag-almusal na kayo dyan, guys. Sa Bicol, ang almusal, pamahaw. Kaya sasabihin, nagpamahaw ka na? Parang ganyan. Ibig sabihin, nag-almusal ka na? Nagpamahaw. Sa Bisaya, ano bang nag-almusal? Pero napalitan ko na yung free tempered sa isang phone at ay di kasya. Buti nagkasya sa isa ko. Oo, minsan kasi hindi kasya. Hindi naman yung mga yung butas-butas ng cellphone natin, hindi kasya. Pamahaw rin sa amin. Wow, pamahaw din pala sa Bisaya. Ayan, nagpamahaw na ba kayo dyan? Nag-almusal na, pamahaw. Meron talagang mga same lang may mga same na salita lang ang Bisaya at Bicol kasi malapit na tayo, magkakalapit na. After ng Bicol ay Bisaya na, isang isang dagat. 'Di ba? Tapos after kasi na Sorsogon, ang Sorsogon kasi ay Sorsogon ba o Catanduanes? Yung Catanduanes kasi yung pinaka-last ng Bicol, 'di ba? Tapos na magbabarko ka sa kabila, Samar na binigay ng pre-11 Pro ko, di kasya, nagkasya sa A98, kaya di ako bibili, mahal rin. Sa Shopee mura, kaya lang hindi ko sure kung quality naman, kung maganda. Oo, meron nga. BG na ito, work mode na. Si Koy Bebs, nag-watch ako sa'yo. Si Koy Bebs, salamat sa pa-BG. Thank you. So, sa gwapahan na si Koy Bebs. Sa sa Bisaya ay gwapa. Ang maganda, 'di ba? Oo nga, loves. Kaya pag nakakakuha ako ng maganda, nakakatuwa. 120 na Shopee ko, 120 tempered and case. Sana okay naman. Kasi itong mga case ng cellphone ko sa Shopee ko binibili, okay naman siya. Sana okay pa rin yung na Shopee ko. Wala pa, baka mga 3 days pa ang dating. Sa Bisaya ay gwapa, sa Bicol naman ay magayon. Meron ako dikit sa'yo, di ko na baka Sige, salamat, Dabs. Ayan, full watch na ako kayo si Koy Jonaline sa kanyang noodles.
Salamat, 5 million. Labs, mag-watch ako dito sa'yo sa ano, mukbang bake sushi. Yan. Bake sushi. Salamat sa mga patusok. Wait lang guys. Still watching ako, Dabs. And malapit na din ako mag-end, guys. 15 minutes na lang. Sis Mai, thank you, Sis Mai. Next kita kay kay Dabs. Sarap naman ito, Dabs. Mukbang bake sushi. From a distance. $6 million. Thank you. Ayan, patapos na ako, Dabs. Full watch na, Dab, sa yung bake sushi. Sis Mai, puntahan kita, Sis Mai. Baka nakamute si Sis Mai. Thank you. La, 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 la. La, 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 la. Ayun ngayon sa labas. Mga bata naglalaro. Sis Mai, amazing waterfall place.
Nasa harang pa. Miss Jonaline, thank you. $7 million, thank you so much guys. 7 million. Out na ako, sir. Salamat. Salamat din, Dabs. Junlis Wong channel, thumbs up host. Ma'am Jonah, good morning from Dabs. Thank you so much for coming, Junlis. Junlis Wong channel. Watching ako sa iyo sa Smile. Next ko yan, Junlis Wong channel. Next ko yan dito sa winawatch ko. Ten like. Good morning, Ate Ann Colorets. Good morning. Thank you for the 10 likes. Good morning, host. Good morning po, Ate Ann Colorets. Ayan, nag-almusal na muna, Ate Ann. Kagigising mo lang, Ate Ann. $6 million. Thank you so much. Magatas na, Ate Ann Colorets. Di ba hindi ka nagkakape? Or ano yon, Milo? Ako tapos na ako mag-almusal. Sinangag at tuyo. Painit pa ng tubig. Ako pagkagabi, nag-init na ako ng tubig, tapos nilalagay ko na sa thermos. As pagkagising ko, inom ka agad ako ng ng kape. Kaya minsan nahilab na yung tiyan ko kakakape. Sabi daw nila acidic na daw ako, dapat iwasan ko na ang kape. Kasi hindi ko talaga kayang iwasan pagka halimbawang hindi ako nagkape ng umaga. Parang ang tamlay ko, parang inaantok ako, wala ako sa mood, ganyan. Kumbaga, sanay na yung katawan ko sa caffeine. Gatas na may kape, ayan. Hinaluan ng Oo, kasi pag pure na gatas naman, parang nakakaumay, Ate Ann. Okay? Oo, pag pure na gatas, nakakaumay. Parang hindi mo mauubos ka agad yung iniinom mo. Ay, si Smile. Patapos na ako, si Smile. Nasa harang pa. Full watch ako dito sa si Smile. Sa Pulse. Sokrang sor. Salamat. Full watch na ako, si Smile. Naka ata si Smile. Naka-mute. Ayan, andyan pa ba si Junlis? Junlis, andyan ka pa ba? Somebody holds your gun and I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts.
Ma'am Gian, mega love shout out. Dabs, salamat Dabs. Si Koy, si Koy Gian, si Koy Jonalyn, thank you. Asan na yung link ni Junlis? Sis Ansi, morning from Dabs. JMPM, Ate Asil, good morning. Ate Asil, good morning, good morning. 10 million. Ano yung bahay ni Junlis? Nagbaba yung kanina. Watching ako dito sa billiards mo, Junlis, kung andyan ka pa. Billiards challenge. Angelo, good morning Angelo. Philip, good morning. Uwi na ako, tapos na ako sa paharan. Sige Dab, salamat, ingat sa pag-uwi. 12 billion, thank you. Angelo, meron na yung damit. Salamat sa laging pag-support. Metal. Uwi na ako sa LS. Oo. Ingat nga. Ingat sa pag-uwi sa iyong channel. From a distance. $9 million, thank you. HR, good morning from Dubs. Ate Asil, dito ako kayo. I like to move it. Ano to? Ayan, watching ako sa'yo, sis, Ate Azil. I like to move it. Boss JMPM, good morning. Nasa harang pa. Salamat sa 50 na tusok nyo dyan, guys. At sa 10 mata. 10 eyes. Tagdadalawa di 20 eyes. Ang cute naman nila, oh. Thank you, guys. Philip, salamat, Philip. Kagabi talaga, nagla-live ako kagabi. Tapos sobrang antok ko, sabi ko, paano ako maka-watch sa mga dumadalaw? Sobrang antok ko na. Kaya nag-end na lang ako. Siguro 38 minutes pa lang ako kagabi, nag-end na ako. Di ko kinaya yung antok. Kuya Metal from Ate Ferly. Sis Ansi, thank you. Dito ako magpapasalamat sa inyo kasi nabasa ko, Kasi mabasa ng kapatid ko, comment ko doon, sayang, iwan ko di naka-mute ako. Monitor ko rin sa trabaho nila kung anong gawa. May ice cream. JMPM, maayong buntag from Kuya RGB.
Ayan, okay lang yan, Dab. Support lang tayo pag hindi tayo busy. Pero pag busy, kalimutan na muna ang YouTube. Unahin ang mga ginagawa. Meron akong avocado dito, guys. Pero hindi pa siya hinog. Yan o. Galing doon sa sa biyanan ko. Avocado. Malalaki. Sis Bebs, salamat Sis Bebs. Ang ingay ng kapitbahay ko. Still watching Ate Asil. Sis, thank you. Ayan, malapit na ako guys mag-end kasi magwa 1 hour na ako. Nag-watch din ako doon, nakikita ko tahimik nga kasama ko kasi mga manhid. Ayan, 1 hour lang muna ang live natin ngayon. Sis Gian, bye-bye na. Thank you so much, 3 million. Thank you sa 50 na thumbs up. Bye-bye guys. Salamat sa inyong suporta. Thank you so much.
God bless everyone!